Magandang umaga po. Ako po si Roy Azarcon at tara na sa landas ng pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa magandang balita ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas sa ikalawang kabanata. Ito po ay patungkol sa pagdala kay Jesus sa templo. At sabi dito sa Ebanghelyo, nang sumapit ang araw ng kanilang pagtupad sa seremonya, sa paglinis ayon sa kautosan ni Moises, nagpunta si Jesus nagpunta si Joseph at si Kasi Maria sa Jerusalem. Dinal dinala nila ang sanggol na si Jesus upang iharap sa Panginoon. Sapagkat ganito ang nasusulat sa kautosan ng Panginoon. Bawat panganay na lalaki ay itatalaga sa Panginoon. Nag-alay din sila ng handog ayon sa nakakasaad sa kautosan ng Panginoon. Magkapares na ibon kasama na ang dalawang kalapati. Mga kaibigan, bakit nga ba kailangang pabinyagan ang mga bata? O dalhin sa simbahan? Bakit pinapabless natin sa pare o sa pastor? Bakit ugali ng mga pamilyang Pinoy ang pagmamano? Sapagkat tayo ay naniniwala na hindi kaya ng mga bata na turuan ng kanilang mga sarili na maging mabuting lalaki o mabuting babae. Kailangan nila ng mabubuting tao, mga reliyoso hanggat maaari na turuan sila ng tama at palakihin sila ng tama. Naniniwala tayo na may mabubuting tao sa mundo na pwedeng i-share ang kanilang kabutihan o blessing sa ibang tao. Kabilang tayong mga magulang dyan. Hindi natatapos ang ating pagkamagulang kahit na tumanda pa ang mga anak natin. Ang tawag diyan ay parental authority. At ang blessing na binibigay ng magulang ay tinatawag na parental blessing. Hindi ko ma-imagine ang isang magulang na maganda o hindi ang ginagawa ng kanilang anak ay titigil sa pagmamahal ang isang ama o isang ina sa pagmamahal ng kanilang mga anak. Ang kagustuhan natin ay lumaking maayos at mabait ang mga anak natin. Kaya nga pag binibinigan sila o nagkukumpil o confirmation o nagpapakasal may mga ninong at ninong sila sa kanilang paligid. Hindi lamang para makikain o makatanggap ng regalo, ngunit para may kasama ang mga magulang sa pagpapalaki, sa pagbibigay ng advice, at pagbigay gabay sa ating mga anak. Hindi lang habang bata sila, ngunit hanggang sila ay tumanda na at magkaroon din ng sarili ng mga anak. Kaibigan, Kapatid, kailan mo huling binless ang mga anak mo? O mga bata, kailan kayo huling humingi ng blessing sa mga magulang ninyo o sa mga ninong o mga ninang ninyo? Hindi lamang sa pagmamano, kundi sa paraan ng maikling dasal. Ninong, ninang, nai, tay, i-bless yun naman ako kahit maikli lang. Ang gusto ng Diyos ay ang mga bata ay may talaga o may alay sa kanya. Para sila ay maging mabubuting mga tao at magabayan sa kanilang paglaki, pati na sa pagdidesisyon. Kapatid, kaibigan, i-bless mo ang mga anak mo at mga inaanak mo. O pwede rin, ikaw naman ang humingi ng blessing sa iyong mga magulang, sa iyong mga ninong at ninang. Tayo ay para sa Diyos ang lahat ng mga bata ay para din sa Diyos. Kung kayo ay nabless ng video na ito, ang favor na hinihingi ko ay like ang page, i-share ang video sa mga kaibigan nyo at mga mahal sa buhay para mabless din naman sila. Muli, ako po si Roy Azarcon at pagpalain kayo nawa ng ama nating punong-puno ng pagmamahal.